Ayan, what's up guys? So gagawa tayo ngayon ng ating intro para sa ating YouTube channel. So simulan na natin. Create new 16:9, select natin ang aspect ratio natin. Then next. Then gawa tayo ng ating black background. Media. Punta tayo sa image. Ayan. Then i-drag na natin hanggang 17 seconds dahil ang ating gagawing intro ay 17 seconds. Yan, na yan. Then idadrag ko lang din to ng mga 1 segundo. Ayan. Then click OK. Then gagawa tayo ng ating text layer. Pindutin natin yung layer, text, then yung pangalan na gusto mo. Ayan. Check mo na rin kung gaano kalaki gusto mo. Nasa sa inyo kung gusto mo malaki or maliit. Pero para sa akin, ganito kalaki lang. Then fonts, palitan natin ang fonts. Ang Kinemaster may provided na siya na mga fonts, free fonts na yan. Ang pipiliin natin ay Facon or Facon. Then drag lang natin to, paliitin lang natin. Yan, okay na siya. Lagyan natin siya ng in animation. Ang gusto ko ay pop. Pero meron ditong iba't ibang animation, in animation. Pero sa akin gusto ko pop. Ayan, okay na siya. Gawin natin ngayon, i-duplicate natin. Duplicate. Gawin lang natin sa sunod. Then click natin. Pagta natin ang sunod na letra ng pangalan na gusto mo. Duplicate ulit. Natin sa sunod, pagkamalit natin ang letter. Ayan, tuloy-tuloy lang hanggang sa matapos mo yung pangalan na gusto mong ilagay sa intro mo. Ayan, tapos na. Play natin, tingnan natin kung anong kakalabasan. Okay. So, last. Then, duplicate. Ayan, sunod natin dito. Ito naman ay yung first name na gusto mo na inilagay mo doon sa unahan. So, edit natin. Sa akin kasi Well Alas, so ang first name ay Well. Okay. Yan. Then, yung in animation niya, papalitan na natin. So, hindi na siya pop. Gagawin ko ay slide right. Ayan. Tapos medyo babagalan ko lang siya ng konti. Tingnan natin kung gaano katagal. Oops.
Mabilis. Then, lagyan natin yung out animation, slide left. Nasa sa inyo pa rin yan kung anong gusto nyo out animation nyo. Pero para sa akin, slide animation, papunta sa kaliwa naman. Yan. Tapos, i-drag natin pakaliwa. Then, duplicate lang ulit natin siya para sa ating second name. Then, pagkanan natin, gawin natin yung ating second name. Then, dali natin dito sa kanan. Pagkanan natin yung animation niya sa in. Pati na rin sa out animation. Ayan. Natapos na yan, pata natin ang kulay green, pero nasa sa inyo na yon kung sa umpisa pa lang pwede nyo na siyang palitan ng kulay. Ayan, check natin. Alright, and gawa tayo ulit ng layer para naman sa ating logo. Ayan. Lahat ng ginagamit ko dito sa Kinemaster ay naka green screen na siya dahil wala silang PNG. So, gamit ang chroma key, matatanggal mo yung background ng ating mga logo na gusto. Ayan, gusto ko na yung ganyan laki niya. Click OK. Alas lang natin itong alas. Medyo malayo. Okay na siguro siya. Hindi pa rin, malayo pa rin siya. Ayan, click natin. Pwede na. Ayan, after nun, gawa tayo ulit ng layer. Pasok naman natin yung ating mismong logo ng ating YouTube. Yan, animation, pop up.
ulit natin yung sub button natin. Gawa tayo ulit ang layer. Punta tayo sa folder kung nasaan yung ating sub button. Chroma key. Ayan. Then punta tayo sa setting. Kung sa matapos natin yon, yung audio natin, audio fade in, on lang natin, pati yung fade out. Then the video, fade in, fade out. Click OK. Then review natin. Ayan, meron tayong intro. Pero hindi pa tayo tapos dyan. First part pa lang ng paggawa natin ng intro yan. Save na natin. Export. Hintayin lang natin. Then gagawa ulit tayo ng panibagong project. So ayan, after natin ma-save yung ating ginawa na project kanina, gagawa ulit tayo ng panibago. Create nyo ulit. 16:9. Next. Kuha tayo ng ating gustong background. Ayan, ayan yung ating background. Ayan. New layer ulit. Kunin natin yung ginawa natin na video kanina. Ayan. Drag lang natin dun sa tamang sukat ng ating display or monitor. Ayan. Tapos itong background natin ay gawin natin 17 seconds dahil yung ating project kanina ay 17 seconds siya. Ito naman ay isagad lang natin doon sa dulo. So ayan. Ayan, pantay na sila. Then i-play natin. So walang difference, di ba? Ngayon, ang ating project kanina na ginawa natin, na save natin, ay gawin nating chroma key. So nakita nyo yung pagbabago, di ba? Ayan, meron na siyang pagbabago sa kulay ng ating green kanina. Green na mga font. So ayun lang guys. Yan, ganyan lang siya kadali. So ayan guys, ganun lang kadali. May isang bonus pa ako sa inyo. Pwede nating palitan ng filter to. Pwede sa basic, yan. Yan. Nakita nyo, nag-iiba-iba yung kulay niya, di ba? Sa cold,
Yan. Pwede nyo rin gawing masyadong mapula. Pwede ng warm. Yan. Yan. Magbibid. Yan. Yan. Okay. Play natin. Ayan guys, tapos na natin gawin ang ating intro. Ayan, save na lang natin siya. Then, pwede natin siyang ipasok sa mga videos na ating i-upload or ating ilalagay sa ating mga YouTube channel or Facebook page. Ayan, sana nagustuhan nyo ang ating video. Paki-like na lang, paki-share. And sa mga hindi pa nagsubscribe, subscribe na kayo, and don't forget to click the bell button para updated kayo sa mga videos or tutorial videos na ginagawa ko. Maraming salamat. See you on my next video. Bye.